What's up, madlang people? What's up, mga megs, mga kapamilya? Master Poppy na naman, and welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please consider subscribing. I'll be reviewing today our bago lang natin napanood na Zombieland Double Tap. Ito yung part 2 ng 2009 na super successful na movie ng Zombieland. It's a comedy horror movie, but it's more on comedy. I think wala namang nakakagulat na mga horror scenes na parang it's really a comedy movie. And na pull off ng director, na pull off ng mga actors ang kanilang acting, yung storyline super parang nagaguide ka along the way, and you'll be parang masasatisfy ka sa mga sa plot niya. And I think yung mga teenagers gugustuhin ito, kanya lang it is rated PG-13, so hindi pwede sa mga bata kasi yung mga dugo-dugo, yung mga baril, tapos yung mga katulad ko, at lalong-lalo na yung mga nakapanood na ng Zombieland Part 1. Ito yung Part 2 at mas pinatindi. I think mas pinatindi. Kanya lang hindi ako nakapanood ng Part 1. So may mga parts doon, mga dialogue na hindi ko masyadong naintindihan. Siguro may siguro it's about part 1 din na mga scenes, 'di ba? So malaki na si sino to, si Abigail Breslin. Batang-bata pa siya noon. And then magaling mag-acting si Woody. Si Jessie din magaling mag-acting. Tapos yung idol ko si Emma Stone na super witty din, no? Lahat ng kanilang acting ay maganda at na-justify nila yung role nila at yung character nila na yung mga ginawa nila. So magaling ang paggawa ng writer. And I'm sure may enjoy to ng mga nag-expect ng action. At kasi may mga slow motion din. Yung una pa lang ng part ng movie, yung una pa lang natuwa na ako. So sunod-sunod yon, no? Sa first part pa lang, yung logo pa lang, super brilliant, super clever yung pagkakagawa. Alam ng director kung anong gagawin niya sa story. Rating ko, kung hindi perfect, edi 9.5 siguro. Yan, kung ayaw nyo ng 0.5, edi 9. So, but I truly recommend this, lalo na sa mga millennials. Okay? Sa mga gusto ng parang pambarkada, ito ay maganda. At mas lalong maganda kung manonood ka muna ng Zombieland Part 1. Yung una, yung 2009 na movie na nag-gross ng malaking limpak na papremyo. Alright? Kaya manood na kayo, sama yung barkada, pwede yung family, yung mga bata, sorry na lang muna. Okay? Alright? Sige, until next time, until the next review, balik kayo ulit dito. Mayroon naman tayong makikitang mga bagong movies, and abangan kung ano ang ating i-review next time. Comment down below kung nakapanood na kayo ng Zombieland at nag-enjoy ba kayo ng first part, no, ng yung part 1, at kung gusto nyong manood, comment down below din sa part 2. Manonood ba kayo o hindi? Sige, kung ayaw nyo manood, bakit? O, i-comment nyo yan. Tapos kung gusto niyo manood, sinong isasama niyo. Alright? Until next time, Master Poppy po. Bye-bye!